nga pa rin. Hindi ako sanay sa ganyang palakpak. Sa totoo lang, isa pa. Bigyan po natin sila ng isang super na mega na grabe na over na palakpakan! Ay, ang hina pa rin. Contento na kayo doon? Oy, hindi raw po sila magsisimula hanggat hindi raw po dumadagundok tong stage. Again, mga kapatid, bigyan po natin sila ng isang masigabong palakpakan. O sige, kung hindi na po talaga. Okay, meron po palang nagsabi dito, kaya pala mahina. Ay, kung mga dala-dala pala kayong mga plato. Pasensya na po kayo. Yung iba, dala-dala yung baso, plato, ayun, meron pang, sige, naintindihan po kayo. Okay, again, eto na po sila. Anong pangalan ng banda nyo? Water Lily po. Water Lily ba? Bakit? Okay, curious na ako. Bakit Water Lily? Di ba flower parang ano? Ano po kasi, bigla na lang bigla na lang po namin isip. Ganun, di ba may history yun? Bakit Water Lily? Meron po, nagkaan po kami. Parang kapag may tubig pag tumutlog. Parang tubig, so ibig sabihin. Ay, sige mga kapatid, nalilito ako. Palakpakan na lang po natin sila hanggang malaman natin kung bakit Water Lily sila. Kung kami mag-start, ang title po ng kanta na to ay Eternal Life po ni kapatid na Norman Alitgal. Then, in-arrange ko po itong kanta na to. Then, ito po, sana po magustuhan nyo. 1, 5, 6, 7.
life, are you wrong? So let's try to change your way. Yeah, for one day.